Hi guys, it's Abby and welcome back to my channel. For today's video, it is going to be a makeup tutorial video. So, ano nga ba magiging content ng makeup tutorial natin? Kung naalala nyo, bumili tayo ng wig dun sa may Divisoria, tama? So, bumili tayo ng wig dun sa Divisoria and gagamitin ko siya ngayon sa video na to. Naisip ko, ano kayang bagay na makeup look dun sa may wig na yon? Kasi first time ko din magsuot ng wig, so wala pa akong masyadong idea kung ano kayang bagay. And since yung color ng wig ko is blonde, parang naisip ko, paano kaya kung Barbie look na? Barbie-inspired look, yung gano'n. So hanggang maghanap ako ng word na kabaliktaran nung parang Barbie na soft, gano'n. Then until mahanap ko yung word na baddie. How to be an Instagram baddie to be exact. So nag-search ko yung word na baddie or Instagram baddie. A baddie who is Instagram famous for being a baddie, famous for being beautiful, spreading trend, and an unspoken confidence. Wow! So without further ado, let's start. So first of all, I'm going to use this product. This product is from Human Nature. This is hydrating face mist. Ito kasi first time ko siyang gagamitin on cam. Sabi dito, for all skin types, stay moisturized, fresh face, and keep your makeup in place with this delightfully revitalizing face mist. Yan yung sabi. So, sinashake ko muna siya bago ko siya i-spray sa mukha ko. So, ganyan daw po. So, marami. So, yung tatap-tap ka lang siyang ganyan. Ang susunod kong gagawin na ngayon is mag-a-apply na ako ng foundation sa face ko. So, I'm going to use this Intuit BB 24-hour 5-in-1 makeup in the shade of Natural. So, yun yung amount na nilagay ko. So, I am planning to buy a foundation niya na iba ba. Yung Maybelline. Isip ko kung okay ba siya sa akin. Na-try nyo na ba gumamit ng Maybelline Superstay? Kasi kung na-try nyo na, please comment down below kung ano yung experience nyo. Lalo na kung combination yung skin type nyo. I'm gonna be using this concealer from Showwheel. So, i-apply ko na siya sa under eye ko. Malapit ko lang siyang maubos. O, diba? Gamit na gamit. Ito yung the shade of 1. Yung nakalagay dito, 1 lang. So, after putting concealer, pwede nyo na siyang i-bake using a powder. Kahit anong powder na meron kayo dyan, gamitin nyo na yan, besh. Carry lang. Nalagay ko na yung powder dito sa ilalim na eyes ko and mamaya i-blend ko na lang siya. Dahil maya-maya, gagawin ko na yung eyeshadow ko and posibleng magkaroon ng fallouts para madaling alisin. Kaya, iniwan ko muna ganyan yan. But for now, gagawin muna natin ngayon is itong kilay ko. For today's video, I am going to use this Nichido Eyebrow Liner Duo Kit. So, first time kong gagamit ng ganitong product on cam sa eyebrows ko. So, ito yung kanyang laman in the shade of Chocolate and Latte. Kung tama ako, yun yung shade. Ito mas dark, then ito yung lighter one. Yan. So, yan yung gagamitin ko. So, may kasama siyang ganito. Yan. Yung butong na ganyan.
So, after nyong magawa yung eyebrows nyo, ang gagawin na natin ngayon is eto na, ang pinaka-challenging. Eto na pinaka-challenging part for me dahil hindi pa ako ganun kasanay mag-eyeshadow, pero laban lang mga best. Kasi kung naman sa life, try and try hanggang matuto ka, hanggang magawa mo yung best mo. Try and try hanggang, yun, magiging ikaw na yung better version of yourself. So, first of all, ang gagawin ko ngayon is maglalagay na ako ng concealer dito sa eyelid ko para mas kumapit yung makeup natin. So, for today's video, I am going to use this SFR Color Heart eyeshadow. So, nagamit ko na tong eyeshadow palette na to sa mga previous videos ko. For my base, ang gagamitin ko is ito. Itong shade na to. Ay, kung napapanood niyo yung mga videos ko, alam nyo na pag ginagawa ko yung eyeshadow ko, after nito, gagawin ko agad yung kabila. Hindi yun tatapusin ko na isang part dito, pero ewan ko, mas okay sa akin yung sabay ko silang ginagawa. Ganda talaga nito. Sobrang pigmented niya, guys. Hindi ko sure kung may ganito pang available. Pero alam ko, meron pa silang mga eyeshadow. Hindi ko na sure kung meron pa silang exact na ganitong palette. Ang gagamitin ko ngayon is eto na. Yung mas darker shade nito. Para mas ma-dark na yung outer part nito, eyelid natin. And then, after that, lalagyan ko ulit ng concealer tong inner part ng aking eyelid para magkaroon siya ng parang ombre effect, yung gano'n. And then, after kong lagyan ng concealer, papatungan ko na siya nito. Patungan ko na siya nitong shade na to. And then, I will get yung isa kong brush kanina and blend everything. I am going to use this Everbelena waterproof liquid eyeliner. So, ang gagawin natin, mag-wing tayo ng mahaba. So, a moment of silence sa paglagay natin ng eyeliner. So, nakapag-eyeliner na tayo. And after natin maglagay ng eyeliner, papatuyin ko muna siya. Lagyan na natin yung same na eyeshadow na nilagay natin dito sa upper eyelid natin. Gumamit lang kayo ng smaller brush para yun yung ipanglagay nyo dito. To volumize my eyelashes, I am going to use this Maybelline Hyper Curl.
gagawin ko na ngayon, inibabrush ko na tong powder na iniwan natin kanina sa under eye natin. And after that, ang gagawin na natin ngayon is magbo-blush on na tayo. So, ang gagamitin kong blush on is from e.l.f. I'm just gonna put some product dito sa outer part ng cheek natin. Wow! After natin maglagay ng blush on, ang gagawin ko na ngayon is magko-contour na ako. Yes, inuna ko yung blush on before yung contour. Lalagay na ako ngayon ng contour. Contour. Para damit siguro yung fest na. Para bugas-bigas. Diba ganun yung mga fest ng mga Instagram baddie? Ganon. Time for our lip sa lipstick na tayo, mga best. Nagamit muna ako ng lip liner from Simply Pretty by Avon. I'm going to use this L'Oreal lipstick. So, para makampleto na ang ating look, gagamitin ko na yung wig na binili natin dati. And I'll be back. So guys, I'm back. Nagpalit lang ako na damit ko and sinuot ko lang tong wig ko. Tapos naglagay din ako ng choker dito para mas ma-achieve natin yung Instagram body look. And yan guys. Ito nang kinalabasan ng ating Instagram body look. First time ko mag-wig and feeling ko bibili pa ako ng madaming wig dahil natuwa ako. I think that's it for our Instagram body look. Well, if you haven't subscribed to my channel, mag-subscribe na po kayo. Feel free to subscribe. Before I end this video, I would like to give a shout out to these people. Yeah. And guys, kung nagustuhan nyo tong video na to, give this video a thumbs up. Again, thank you so much for watching this video and see you on my next vlog. Bye!